Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Tay Alud. Taong 1966. Lamut, Ifugao. Matagal na panahon ng residente ng Ifugao si Tay Alud. Mula nang bata pa siya, dito na siya nakatira. Halos kilala na niya ang lahat ng naninirahan dito. Kaya naman kapag nagigipit sila, marami siyang nahihingian. Mabait na tao si Tay Alud Pinuno, kaya kahit matanda na, kinagigiliwan pa rin siya ng mga tao. Marami ring mga kabataang malapit sa kanya dahil kapag naglalako siya, binibigyan niya ang mga ito ng mga bagay na sobra sa negosyo niya. Kung hindi niyo kasi naitatanong, kilala siyang mamimili sa mga manlalako. Kapag pista o kaya may okasyon, nauna siyang humaharang sa mga manlalakong nagmumula pa sa iba't ibang lugar. At ang naipon niyang pera sa loob ng ilang buwan ay kanya itong ibinibili ng kahit na anong bagay na matitipuhan niya. Pagkatapos itatago niya ito ng ilang linggo bago simulang ibenta. Sa pamamagitan nito, kumikita siya kahit papaano. Ilang taon niya na itong kalakaran pinuno at hindi maipagkakaila na dahil sa discarding yon, kaya siya nakakapagbigay ng pangangailangan ng kanyang asawa at ng anak niyang may sakit sa pag-iisip. Hindi man ito gaano kalakihan pero nagpapasalamat na rin siya kahit papaano. Para kay Tay Alud, wala siyang ibang hangad kundi ang mabuhay lang ng sapat. Ngunit sa pagsapit ng taong ito, may mangyayari na hindi niya inaasahan. Malapit na naman ang taunang pista sa bayan ng Lamut. Ramdam na ramdam ni Tay Alud ang kagalakan na ibinibigay ng hangin sa kanya. Sa isip-isip niya, malapit na naman ang pista, kaya makakakuha na naman siya ng panibagong maibibenta. Ito ang pagkakataon na halos taon-taon niyang hinihintay. Kaya naman habang papalapit ang mga araw, si Tay Alud ay hindi na makapaghintay. Bitbit ang kanyang lumang pitaka na gawa sa balat ng hayop. Maaga siyang pumwesto sa bukhanan ng bayan, kung saan dumaraan ang mga manlalako galing Nueva Vizcaya at Isabela. Gaya ng dati, ang mga unang dumating ay sinalubong niya ng may ngiti. Nakipagtawaran siya, namili ng mga makukulay na tela, ilang piraso ng digulong na laruan para sa mga bata at mga kagamitang pangkusina. Ngunit bago lumubog ang araw, isang kakaibang manlalako ang dumating. Hindi ito pamilyar kay Tay Alud. Lulan ito ng isang karitong hila ng payat na kalabaw at ang mga paninda niya ay nakabalot sa itim na lona. Amang, magandang hapon. Bati ng lalaki. Paos ang boses nito at bagamat nakangiti, tila malamig ang kanyang mga mata. Mukhang ikaw ang unang sumasalubong sa may mga dalang benta rito. Magandang hapon din, paro. Ako nga. Ano ba ang dala mo? Kung magugustuhan ko, bibiling ko na lahat yan para hindi ka na mapagod mag-ikot dito. Ngumisilang ang lalaki. Iniangat niya ang lona at tumambad ang mga antigong kagamitan. Mga lumang gusi o banga, mga tansong plato, at isang kakaibang salamin na may nakaukit na mga hindi masining na figura sa gilid. Mga mukhang tila umiiyak o humihiyaw. Mula pa ito sa sagradong lugar. Murang-mura ko lang ibibigay sa'yo, Tay Alud. Alam kong may pinaglalaanan ka ng kinikita mo. Nang marinig niya ito, di niya maiwasang magulat. Hindi pa niya ipinapakilala ang sarili niya, ngunit alam na ng dayuhan ng kanyang pangalan. Dahil sa pagmamahal sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang anak, isinantabi niya ang kanyang kutob. Nasilaw siya sa pambihirang ganda at potensyal na tubo ng mga antigong gamit. Kaya naman walang sabi-sabi, kagad niya itong binayaran hanggang sa huling sentimo ng kanyang ipon.
Masayang masaya siyang umuwi bitbit ang mga bagong kagamitan, lalo na ang kakaibang salamin. Gaya ng kanyang nakasanayan, itatago niya muna ito sa silong ng kanilang bahay sa loob ng ilang linggo bago ilabas. Ngunit nang gabing naitabi ni Tay Alud ang mga bagong biling gamit, nagsimulang magbago ang ihip ng hangin sa kanilang tahanan. Ang kanilang aso na karaniwang tahimik ay walang tigil sa pag-alulong habang nakatingin sa ilalim ng kanilang bahay. Nagpatuloy ito sa loob ng ilang araw, kaya silang mag-asawa ay medyo naalarma na. Hindi ito normal, at alam niya na may nangyayari na maging siya man ay hindi kayang ipaliwanag. Pagsapit ng hapon ng ika-4 na araw, nagdesisyon siya na silipin ang mga itinatago niyang gamit. Sa isip-isip niya, mas mainam na linisin niya na ito dahil ilang linggo na lang ibibenta niya na yon sa kanilang mga kakilala. Una niyang kinuha ang mga banga, mga tansong plato at dinala yon sa balon para hugasan. Dito niya kinudkod ang mga mantsa nito hanggang sa malinisan niya na yon ng husto. Habang ginagawa niya yan, halos hindi niya masukat ang tuwa na kanyang nararamdaman. Lehitimong mga sinauna at tanso ang mga platong nabili niya, kaya sa isip-isip niya, hindi malabo na malaki ang kikitain niya. Subalit nang matapos niya na ito, nang kunin na niya ang salamin na halos 1 dipa ang taas, may napansin siyang kakaiba. Yung mga ukit sa gilid nito, parang nag-iba. Tandang-tanda niya yung itsura nito nung binili niya at nakasisiguro siya na hindi yun ganon. Kaya naman sa pagkagulat niya, naibagsak niya ang salamin. Tumama ito sa bato, ngunit hindi ito nabasag. At sa halip na kalansing ng salamin ang kanyang marinig, mga mahihinang boses ng taong sumabay sa hangin ang pumasok sa kanyang tenga. Hindi niya mawari kung ano ito, pero nakakakilabot itong pakinggan. Sa gulat niya, bahagya siyang napadistansya habang pinag-iisipan kung ano ang mga narinig niya. Hanggang sa makita na niya ang mga figura na nagliwanag ng pula. Tapos dahan-dahang nag-iba ang posisyon. Nagulat si Tay Alud sa nakita niya dahil alam niya na hindi ito posible para sa mga larawan na nakaukit doon. Siya nga pala, pinuno. Ordinaryong tao lang si Tay Alud at kahit matanda na, hindi siya naniniwala sa ganoong kalokohan. Pero nang makita ito ng sarili niyang mga mata, kilabot at palaisipan ang biglang bumalot sa katawan niya. At sa takot niya, nanatili siyang nakadistansya habang yon ay pinagmamasdan. At kung di pa lumabas ang kanyang asawa, di pa siya babalik sa kanyang ulirat. Nang tawagin siya nito, para nitong tinapik ang kanyang kaisipan. Bigla siyang napabalikwas habang nakatitig sa salamin na sa mga sandaling yon ay normal na sa kanyang paningin. Ano bang nangyayari sa'yo, Alud? Bakit tulala ka dyan? Nang marinig niya ito, hindi na siya umimik. Kahit natatakot, kaswal siyang lumapit sa salamin upang ipakita sa kanyang asawa na normal ang lahat. Pagkuha niya nito, dali-dali niya itong dinala sa balon. Hinugasan, pinakintab, hanggang sa maging kaaya-aya na ang itsura nito. Matapos niya yung malinisan, tsaka pa lamang niya napansin ang katangi-tangi nitong ganda. Hindi ito kagaya ng mga ordinaryong salamin, pinuno. Bagaman luma na ang kahoy na nagpapanatili rito, makintab pa rin ang pintura na ginamit. Di rin may pagkakaila na matibay pa ito, at yung salamin na nasa gitna ay talaga namang makapal at hindi basta-bastang mababasag. Ngunit habang pinagmamasdan niya yan, ramdam niya na parang may kakaiba talaga. Ang presensya ng salamin ay hindi maintindihan. Para itong binubuo ng maraming nilalang na matagal nang namayapa sa mundong ito. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, pinilit niya na ibaba ang kilabot sa kanyang dibdib. Isinantabi niya ang mga nakita niya at narinig, sabay bulong sa sarili na baka dala lamang yon ng pagod at katandaan. Binuhat niya ang salamin kasama ang mga banga at tansong plato
at ibinalik ang mga ito sa madilim na silong ng kanilang bahay. Subalit pagsapit ng hating gabi, dito na nagsimula ang totoong kilabot. Hindi lang alulong ng aso ang narinig nila. Ang anak ni Tay Alud na may sakit sa pag-iisip, na kadalas ay tahimik at natutulog ng mahimbing paggabi, ay biglang nagising. Narinig nila ng kanyang asawa na may kausap ito sa sala. Ang boses ng kanilang anak ay hindi ordinaryo. Ito'y tila sumasabay sa hangin, banayad ngunit may kasamang tawa na nakakapanindig balahibo. Dahil dito, kaya dahan-dahan na siyang bumangon at sumilip sa siwang ng pinto. Sa gitna ng dilim, nakita niya ang kanyang anak na nakatayo, ngunit hindi sa sala, kundi pababa sa hagdan patungo sa silong ng bahay nila. Anak, saan ka pupunta? Bulong na tawag niya rito, habang nakakaramdam na ng takot at pag-aalala. Ngunit nang marinig ito ng anak niya, hindi ito sumagot. Parang may humihila rito pababa. Dala ng pag-aalala, kaagad na kumuha ng gasera si Tay Alud upang ito ay sundan. At nang marating nila ang silong, halos mabitawan niya ang gasera na hawak niya. Ang kanyang anak ay nakaluhod sa harap ng kakaibang salamin na binili niya sa dayuhan. Ang salamin na dapat ay madilim dahil gabi, ay naglalabas ng isang malamig at maputlang liwanag. At ang pinakamatindi sa lahat, ang mukha ng kanyang anak ay nakatitig sa salamin, ngunit ang refleksyong lumalabas dito ay hindi ang mukha ng bata. Ito ay mukha ng isang matandang lalaki na may mapupulang mga mata. Misteryoso rin ang itsura nito, animoy para itong pamilyar sa kanya. Matapos niya itong masilayan, dito rin niya napansin ang mga ukit sa paligid ay tila gumagalaw. Ang mga figurang umiiyak ay tila dumarami at ang mahinahong bulong na narinig niya ay naging isang malakas na koro ng mga boses na nagmamakaawa at sumisigaw sa sakit. Tay Alud, ibalik mo kami! Ibalik mo kami! Wika ng mga boses na tila nagpupumilit kumawala. Dahil sa pangyayaring yon, kagad niyang naramdaman ang paninigas ng kanyang buong katawan. Malapit lang siya sa anak niya pero parang napakalayo nito. Gusto niya itong lapitan ngunit hindi niya maigalaw ang katawan niya. Maya-maya pa, mas lalo siyang nakaramdam ng matinding takot nang masipat niya ang mga kamay ng matanda sa salamin na dahan-dahang lumalabas. At nang mahawakan nito ang anak niya, kagad itong yumakap hanggang sa maglaho ito na parang bula. Sa isang kisap mata lang, bumalik ang lahat sa normal. Ngunit pagsilay niya sa anak niya, nakita niya ito na parang nilalamon ng salaming yon. Sinubukan niya pa itong hawakan pero mabilis itong lumubog na parang nakaapak sa kumunoy. Kagad itong naglaho sa salamin at hindi niya na ito nakita pa noong gabing yon. At sa takot niya, imbis na manatili sa silong, dali-dali siyang umakyat papaitaas habang humahagulgol sa pag-iyak. Gaya nga ng nasabi ko pinuno, ordinaryong tao lang si Tay Alud. At kahit sinong pakitaan ng ganoong milagro, mawawala ng lakas para manatili. Pagsilay ng kanyang asawa sa kanya, kagad nitong hinanap ang anak nila. Pero nang hindi siya sumagot, nagdesisyon ito na bumaba. Pagdating nito roon, wala na itong ibang nakita maliban sa mga kagamitan na nakaimbak doon. Kaya naman dala ng kuryosidad, dali-dali itong bumalik sa kinaroroonan niya. Magtapat ka nga, Alud. Anong nangyari kay Boboy? Nasaan siya? Mangyak-ngyak na tanong nito habang paulit-ulit nitong pinapalo ang kanyang dibdib. Matapos nun, di niya yun basta-bastang sinagot. Ang kaso lang sa sobrang pagkadesperada ng kanyang asawa, napilitan siyang kausapin ito ng mahinahon kahit maging siya man ay gulong-gulo na. Ang iniiwasan niya kasing mangyari
ay yung posibilidad na baka marinig sila ng mga kapitbahay nila. Huwag kang maingay, Merla. Hindi mo makukuha ang sagot sa kakasigaw. Ang gusto ko maging mahinahon ka. Kumalma ka. Dahil sa kanyang sinabi, dito na naging mahinahon ang asawa niya. At nung tumahimik na ito, kagad niyang ikinuwento ang lahat ng mga nasaksihan niya. Subalit nang marinig ito ng asawa niya, di ito kaagad naniwala. Nakipagdebate pa ito, ngunit anuman ang kanyang gawin, di na nila nakita pa ang anak nilang may sakit sa pag-iisip. Imposible na makalabas ito roon ng basta-basta, lalo pat wala ng ibang daan maliban sa hagdan na binababaan nila. Makinig ka, Merla. Hindi kita niloloko. Totoo ang lahat ng mga nakita ko. Ang payo ko lang sa'yo, hanggat wala pa tayong nalalaman, mas maganda na ilihim na lang muna natin ito. Hindi ito po pwedeng malaman ng ating mga kababaryo, lalo pat wala pa tayong ideya sa kinaroroonan ng ating anak. Maliwanag ba yun? Maaasahan ba kita? Dahil sa kanyang sinabi, wala na rin itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Kahit papano kasi, di nito may pagkakaila na mas matimbang ang buhay ng anak niya, higit sa anumang bagay. Matapos ang kanilang pag-uusap, tahimik na itong pumasok sa loob. 3 araw silang nagpanggap na normal pinuno, hanggang sa sumapit ang ika-4 na gabi. May nangyaring milagro. Ang anak niya na si Boboy ay biglang nakabalik. Ayon dito, kung saan siya pumasok, dun din siya lumabas. Ganun pa rin naman ang ugali nito, pero may kakaiba na sa kanya. At sa hindi malamang dahilan, para bang nagkaroon ito ng talino kahit may malala itong sakit sa pag-iisip. Nakakapagsalita na rin ito ng diretso at nakakagawa na yon ng mga bagay na minsang imposible dahil sa kanyang karamdaman. Dahil sa pangyayaring yan, kaya napuno siya ng pagtataka. Ngunit gawa nga ng ordinaryong tao lang siya, pinilit niya itong intindihin. Inisip na lamang niya na normal ang anak niya para wala na siyang masyadong isipin. 1 linggo ang lumipas. Wala namang nangyaring kakaiba. Naging normal ang lahat, pero ang hindi nila alam, dahan-dahan na palang lumalakas sa kalooban nito ang espiritu ng matandang sumapi rito. Tumungtong ang gabi ng Sabado, nagkaroon ng hindi maipaliwanag na karamdaman ang anak niya. Madaling araw pa lang inaapoy na ito ng lagnat, kaya naantala ang balak niya sanang pagtitinda. Gusto na rin kasi niya noon na ibenta ang salamin upang mawala na ito sa poder nila. Ang kaso, nangyari ang ganoong bagay. Ilang oras nila itong binantayan at inasikaso, pero ang kalagayan nito ay parang wala pa ring pinagbago. At kahit ano ang ilagay nilang lunas, para bang mas lalo pa itong lumalala. Binalak na rin ng kanyang asawa na dalhin ito sa manggagamot, pero hinarang niya ito. Ang rason ni Tay Alud, hindi pa nila alam kung ano ang nangyayari rito, kaya masyadong mapanganib sa anak nila na patingnan sa tao na hindi nila kilala. Dagdag pa nito na, gagawa siya ng paraan para malaman kung ano ang nangyayari sa anak niya. Hindi man malaman ng kanyang asawa kung ano ang isasagot, nagtiwala ito sa kanya. Alam nito na, wala siyang ibang nais, kundi ang para sa ikabubuti ng anak nilang si Buboy. Kinahapunan nung araw na yan, marami nang ginawa si Tay Alud para lunasan ang karamdaman nito. Lahat ng kaalaman niya ibinuhos na niya, ngunit wala pa rin itong naging epekto. Hindi nagtagal, nang tumalikod na ang araw, bigla niyang napansin ang dahan-dahang pagiging normal ng anak niya. Nakapagpahinga na rin ito, kaya habang yon ay tulog, tinulungan niya ang kanyang asawa sa mga gawaing bahay. Paglubog ng araw, maaga pa silang nagsara ng tahanan. Habang nakaupo sa sala, abala naman ang kanyang asawa sa pagtulong sa anak nila. Akala niya noon ayos na, pero nang makatulog na ito,
Nagulat siya nang bigla itong lumabas ng kwarto. Mabilis itong naglalakad, kaya sa puntong yon nagkaroon siya ng mga pagdududa. Walang sabi-sabi, kaagad niya itong tinawag hanggang sa lumingon na ito sa kinaroroonan niya. Mabilis naman itong lumapit, ngunit hindi ito umiimik. Pagharap nilang dalawa, kaswal itong nagwika sa kanya gamit ang boses nitong parang sa matanda. Pwede mo ba akong samahan pa ibaba? Gusto kong makita ang salamin na naging kulungan ko sa napakatagal na panahon. Nang marinig niya ito, hindi siya nakasagot. Literal na naunahan siya ng takot, kaya parang naging tau-tauhan siyang napasunod sa nais nitong mangyari. Pagdating nila sa ibaba ng sala, nanginginig na nagtanong si Tay Alud kung sino ito at kung ano ang ginagawa nito sa katawan ng anak niya. Ngunit sa halip na sumagot, tumawa lang ang nilalang. Ilang minuto rin siya nitong tinitigan bago ito nagwika ng, Ako ang nagmamay-ari ng salaming yan. Dati ako manggagamot, pero dahil sa sukdulan ng kasamaan ng tao, kung kaya't pinatay nila ako. Pero sa aking huling hininga, isinumpa ko ang aking kaluluwa. Makukulong ako sa salaming yan at babalik ako sa mundo ng mga buhay upang pagbayarin sila. Matagal ako naghanap ng katawan, ngunit ako'y nanatiling bigo hanggang sa makarating ako sa puder mo. Nagpapasalamat ako sa iyo, Alud, dahil tinanggap mo ko. Huwag kang mag-alala, ligtas ang anak mo. Ipinapangako ko sa iyo, iiwan ko rin ang katawan niya sa oras na nagawa ko na ang bagay na magpapalaya sa aking kaluluwa. dahil sa sinabi nito, bigla siyang natigilan. Di man nakapagsalita, bakas sa kanyang mukha na parang naniniwala siya sa sinabi ng matanda. At dahil sa takot, kung kaya't hindi niya na kinwestiyon ang mga bagay na sinabi nito sa kanya. Matapos nun, tiningnan ng nilalang ang salamin. Hinaplos ito na parang parte ng katawan niya habang humihinga ng malalim. Pagsilay ni Tay Alud sa ginagawa nito, nagdesisyon siya na umalis. Pinili na niyang umakyat ng hagdan dahil sa mga sandaling yon halos masisiraan na siya ng bait. Pagdating niya sa itaas, kagad siyang tumungo sa silid ng kanyang asawa. Marahan siyang humiga sa tabi nito habang rinig na rinig niya ang mga paghikbi nitong iyak. Di nagtagal, bigla siyang napabalikwas nang marinig niyang bumukas ang pinto. Pagsilip niya sa labas, nakita niya itong nakabukas na, ngunit hindi siya nangahas na lumapit. Hinintay niyang makabalik ang kanyang anak hanggang sa ilang oras na ang lumipas. Pagtungtong ng hating gabi, narinig niya ang mga yapak nito. Sa pagkakataong yon, hindi na ito nag-iisa. Meron na itong kasama. Kaya naman nang marinig niya itong bumaba ng hagdan, dali-dali siyang lumabas para sumilip. Ayon sa kanya, sa papag palang nagkalat na ang mga patak ng dugo. Mas marami nito sa hagdan na kung saan ang inaasahan niya, ligaw lang na hayop ang dinala nito. Pero pagdungaw niya sa ibaba, dito niya nakita ang kanyang anak na nakatayo, duguan ng bunganga, habang pinagmamasdan ng isang nilalang na kumakain sa daladala nitong katawan ng tao. Unang tingin niya palang rito, walang duda, aswang ang kanyang nakita. Kaya naman bago pa siya nito mapansin, nagmadali na siyang pumunta sa loob ng silid kung saan naroon ang kanyang asawa. Sinarado niya ng maigi ang pinto upang hindi sila nito mapasok ng basta-basta. At dahil sa kanyang mga nasaksihan, kung kaya't wala siyang naging pahinga buong magdamag. Kinabukasan, iniwan nila ng kanyang asawa ang bahay. Hindi na nila inisip ang kanilang anak, lalo pat maging sila man ay natatakot na rito. Pumunta sila sa bahay ng kapatid ng kanyang asawa para pansamantala. Doon na muna manuluyan. Mas panatag kasi siya na wala ito sa kanila upang wala ritong mangyaring masama. Pagkatapos nun bumalik siya ng bahay.
Malayo pa lang nakita na niya ang kanyang anak na naghihintay sa labas. Nung tingnan niya ito, bumalik na ito sa normal, indikasyon na nagpapahinga na ang nilalang na nanananahan sa kanyang kalooban. Dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't kaagad niya itong nilapitan. Ngunit di pa man sila nagkakaharap, may isang lalaki ang biglang lumabas mula sa loob ng bahay. Nasa edad 40 anyos na ito, may matipunong katawan at nakasuot ng tradisyonal na kasuotan ng mga tagalalawigan. Agad na naramdaman ni Tay Alud ang mabigat at kakaibang presensya ng lalaki. May kakaibang amoy ang katawan nito na kahit malayo ay langhap na niya. Matapos niya yung masilayan, doon sumariwa sa kanya ang nilalang na nasilayan niya noong nagdaang gabi. Kung hindi siya nagkakamali, yon ang nilalang na kanyang nakita. Ngunit imbis na matakot, nagdesisyon siya na lumapit. Kinausap niya ito sa paniniwalang ang kanyang takot at pinoproblema ay madadaan sa usapan. Ako ang ama ni Boboy. Naparito ko para kunin ang anak ko. Ngunit nang marinig ito ng lalaki, kagad niyang napansin ang panlilisik ng mga mata nito habang nakatitig. Pasensya ka na, Alud. Pero hindi ko yan pahihintulutan. Ang anak mo ang kumakatawan sa aming Panginoon. Tungkulin ko na siya ay manatiling ligtas sa panahon ng kanyang kahinaan. Mananatili siya rito hanggang sa makahanap kami ng katawan na karapat-dapat sa kanya. Ipinapangako namin na hindi masasaktan ng anak mo kung kayo ay susunod sa amin. Kaya kung ako sa iyo, Alud, manahimik ka na lang. Umakto ka na parang walang nangyari at nakasisiguro ko sa bandang huli, ipagpapasalamat mo ito. Nanigas ang buong katawan ni Alud sa kanyang mga narinig. Ang lalaking nasa harapan niya ay hindi lamang basta-bastang estranghero, kundi nakumpirma niya na ito ang aswang na kanyang nakita na kumakain ng tao. At ngayon ay harap-harapan siyang tinatakot sa mismong bakuran ng sarili niyang tahanan. Tumingin si Tay Alud kay Buboy. Ang kanyang anak ay nakatayo lang sa tabi, walang kibo, at blanko ang mga mata na tila isang manikang sunod-sunuran. Kung may balak kayong masama sa bayang ito, huwag niyo namang isama ang anak ko. Nagmamakaawang pakiusap niya. Ngunit nang marinig ito ng nilalang, hindi na ito sumagot pa. Ipinasok nito ang kanyang anak sa bahay hanggang sa sumunod na rin siya. Lumipas ang 2 araw. Sumapit ang taunang pista sa bayan. Ang buong paligid ay napuno ng musika, makukulay na banderitas at hiyawan ng mga tao. Ngunit para sa kanya, ang hanging dumarating ay hindi na nagdadala ng sigla, kundi amoy ng paparating na kamatayan. Batid niya na isang buong araw na niyang hindi nakikita ang kanyang anak, kaya sa bahay ng kanyang bayaw, aligagana siya at hindi na mapakali. Wala na rin siyang balita sa nilalang na nakausap niya, gawa ng maging siya man, ayaw na rin itong makita pa. Ngunit pagtungtong ng bisperas, isang kaguluhan ang nangyari. Nabalitaan niya na 2 manggagamot ang pumasok sa loob ng bahay nila, kung saan pinaghahanap ang kanyang anak na nakatira roon. May mga nakakita ritong tao, kaya labis-labis ang pagtataka ng mga ito kung bakit hindi na lumabas pa ang 2 manggagamot sa loob kahit ilang oras na ang lumipas magmula noong pumasok sila sa loob. Ayon sa mga ito, sinubukan nila itong tawagin para sana'y kausapin, pero nanatiling tahimik ang kanilang tahanan. Sinubukan na rin nila itong silipin, pero wala silang nakita. At ang mas nakakabahala pa, may mga amoy ng dugo silang nalalanghap tuwing lumalapit sila. Yun ang rason kung bakit ipinagbigay alam na nila ito sa padre de pamilya ng tahanang yun. Batid nila na tanging si Tay Alud lamang ang makapagbibigay ng kasagutan sa kanilang mga katanungan dahil siya ang may-ari ng bahay. Nang marinig niya ang sumbong ng mga ito, dali-dali siyang pumunta sa bahay.
Ang kaso lang maging siya man ay hindi nakapasok. Sinubukan nilang sirain ang pinto, ngunit kapag tinutulak nila ito, may angil silang nararamdaman mula sa loob. Akala ng iba may nagtatago roong mabangis na hayop, kaya naman nagsilayuan na sila. Ganon din ang ginawa ni Tay Alud Pinuno, lalo pat isa lamang siyang simpleng ordinaryong tao. Kung tutuusin, ayaw na sana niyang mangialam sa pangyayaring yon, pero wala siyang magagawa dahil siya ang may-ari ng bahay. Matapos niyang marinig ang mga bulong-bulungan, nagdesisyon na siyang umalis. Wika pa niya sa mga taong nakadistansya sa bahay. Baka naman sa likod sila dumaan kaya hindi nyo sila nakita. Umalis na kayo rito. Bukas uuwi na kami. Palilipasin lang namin ang bisperas ng pista. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, hindi pa rin natinag ang mga tao. Gayunpaman, di niya na yun pinagtuunan ng pansin. Dali-dali na siyang umalis upang makaiwas. Kaya naman ang mga kakilala niya ay wala na ring nagawa, kundi ang sumunod sa kanya. Pagtungtong ng hapon, laganap na ang kasiyahan sa bayan. Ngunit sa bahay kung saan sila naroon, tila bang binabalot sila ng problema na hindi maipaliwanag. Wala silang panahon na maging masaya, at kahit anong gawin nila, hindi mawala-wala sa kanilang isipan ang tungkol sa 2 albularyong nang himasok sa kanilang tahanan. Akala noon ni Tay Alud, nagkataon lang ito. Pero ang hindi niya alam, pakana ito ng kanyang asawa. Pagkaraan ng ilang minuto pagbalik niya sa bahay ng kapatid nito, dito na yun lumapit sa kanya. Bagaman natatakot at naiilang, nagpumilit ito na pansinin siya hanggang sa magkausap na silang dalawa. Dito, inilahad ng kanyang asawa ang paglapit nito sa 2 albularyo. Kaya niya yun ginawa dahil nag-aalala na siya para sa anak nila at hindi na niya maatim ang ganoong sitwasyon. Mariin din itong inilahad na labis itong nag-aalala para sa kaligtasan ng mga taong hiningan niya ng tulong. Nakiusap din ito sa kanya na kung maaari ay muli siyang bumalik ng bahay upang mapatunayan ang kanilang mga agam-agam. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, halos manlambot ang katawan niya dulot ng matinding pag-aalala. Maya-maya pa, nang mapagtanto niya na wala na siyang magagawa, kagad siyang nagpalit ng damit. Sinukbit niya ang matalas na sundang sa kanyang tagiliran at nagdala siya ng kasera dahil inaasahan niyang walang ilaw sa loob ng bahay na matagal na nilang inabandona. Pagkatapos niyang maghanda, umalis siya ng walang pasabi. Sila lang ng kanyang asawa ang nandoon noon sa bahay, kaya wala nang nagtanong nung umalis siya. Pagkaraan ng halos kalahating oras na paglalakad, nasa harap na siya ng bahay. Walang tao sa paligid dahil karamihan sa mga kapitbahay nila ay nasa plaza. Sa parteng yun lang din ang walang kabuhay-buhay at madilim. Hindi niya mawari kung bakit ganun yan. Pakiramdam niya, parang laganap ang matinding kalungkutan dito. Nakakapangilabot ang ganoong pakiramdam, pero hindi niya pinili na umatras. Di nagtagal, nang makalikom na siya ng lakas, tsaka siya nagdesisyon na pumasok. Pagdating niya sa harapan ng bahay, sapilitan niya itong tinibag hanggang sa masira na niya ang trangka nito. Doon, inuna niya ang kanyang lampara bago tuluyang pumaloob. Pagdating niya sa bandang sala, nagulat siya nang makita niya ang 2 manggagamot na nakaupo sa lumang tumba-tumba habang may tali ang mga braso at binti nila. Sa kanilang tabi, nakatayo na parang patay ang anak niya. Baluktot ang gulugod, pilit iniaangat ang muka. Basta, kakaibang pamamaraan ng pagkilos. Yung lalaki namang nagbabalat kayo. Normal lang pero hindi nito maitatago ang nanlilisik na mata at naglalaway na bibig. Pagsilay ng mga ito sa kanya, kagad itong naglakad hanggang sa maabot na ito ng liwanag ng kasera. At sa ilalim ng dilaw na liwanag ng lampara, nakita niya ang malalaking patak ng sariwang dugo na umaagos mula sa bibig ng lalaki
tumutulo sa tradisyonal nitong kasuotan. Ang 2 albularyo na nakatali sa tumba-tumba ay hindi na pala humihinga. Ang kanilang mga leeg ay may malalalim na kagat at ang kanilang mga mukha ay tila natuyuan ng dugo. Sabi ko sa iyo, Alud, manahimik ka lang. Ngunit pinili niyo na magpadala ng panggulo. Ngayong gabi, ang kapangyarihan ng aming Panginoon ay malapit ng mabuo. At ang dugo ng mga lapastangang ito ang naging susi. Nilingon ni Tay Alud ang kanyang anak na si Boboy. Ang bata ay dahan-dahang lumapit sa tabi ng aswang. Umangat ang mukha nito at doon ay nakita niya ang mga mata ng kanyang anak. Wala nang dating kawala ng malay ng isang may sakit sa pag-iisip. Ang natira ay ang mapupulang mata ng matandang manggagamot na nakakulong sa salamin. Hindi naglaon, biglang umukit ang isang nakakapangilabot ng ngiti sa labi ni Boboy. Isang ngiting punong-puno ng puot at paghihigante. Nang masipat niya ang pangyayaring niya, napagtanto niya na ang pangako ng aswang ay isang kasinungalingan. Hindi na maibabalik ang buhay ng kanyang anak dahil ang mukha nito ay parang nilamo na ng totoong kadiliman. Kaya naman, bago pa ito makagawa ng kung ano sa kanya, mabilis siya nitong sinugod bitbit ang sundang na nasa bewang niya. Pagtaga niya rito, kagad na bumao ng sundang sa leeg nito, ngunit nakapagtataka na hindi man lang ito natumpa. Tiningnan siya ng kanyang anak na parang walang nangyayari, hanggang sa ang takot niya ay muling mangibabaw sa kanyang katawan. Walang sabi-sabi, kumaripas ng takbo si Tay Alud hanggang sa makalabas na siya ng bahay. Ngunit di pa man nakakalayo, nakita niya ang lalaki na mabilis ding lumabas kasabay ng pagpapalit nito ng anyo. At sa isang kurap, nakita niya ang nilalang na yon na naging isang dambuhalang pusa. Bigla itong lumundag sa bubong ng bahay patungo sa kinaroroonan niya. Kaya nang makita niya ito, di siya nagdalawang isip na tumakbo patungong plaza. Mabilis siyang sinundan ng nilalang at tumigil lamang ito nang mapadpad siya sa lugar ng maraming tao. Akala niya ligtas na siya, pero ilang minuto lang ang lumipas, nakita niya ito na palihim ng sumusunod sa kanya. Bumalik na rin ito sa wangis nitong tao upang walang maghinala. Matapos niya itong masilayan, mas lalo siyang nagmadali na bumalik sa bahay ng kapatid ng kanyang asawa. Pagdating niya roon, kagad niyang pinabuksan ng pinto, sabay dali-dali itong isinara. Ilang segundo pa ang lumipas, nakarinig sila ng angil at kalmot sa dingding bago tumahimik ang paligid. Hindi sila nakaranas ng sapilitang panghihimasok, pero yung takot nila noong gabi habang buhay na nilang dinala. Kinabukasan, hindi na lumabas si Tay Alud sa bahay ng bayaw niya. Tanong ng tanong to sa kanila pero hindi sila nakakaimik. Wala silang pinagsasabihan noong araw na yon, ngunit halos mawala na sila sa kanilang mga bait. Si Tay Alud noon, gusto nang umalis sa kanilang lugar pero natatali siya sa mga sasabihin ng kapitbahay niya. Yung asawa naman niya, tahimik lang pero hindi na rin alam ang gagawin. Pagkaraan ng ilang araw, pagkatapos ng pista, may mga kakilala na silang sumasadya para magtanong ukol sa anak nilang iniwan nila sa bahay na yon. Ang kaso lang, maging sila man ay hindi na alam ang gagawin, hanggang sa ang mga kakilala nila ay nagsimula ng maghinala. Alud, yung totoo, nasaan ang anak ninyo? Hindi kayo magkakaganyan kung nasa mabuti siyang kalagayan. Nang marinig niya ang sinabi ng isa sa mga kakilala niya, kasyual naman siyang sumagot dito ng, Ano man ang nangyayari sa pamilya ko, wala na kayo rin pakialam. Matapos niya itong mailahad, 3 araw siyang nag-isip kung ano ang gagawin niya hanggang sa nakapagdesisyon siya na umalis na. May mapupuntahan pa naman sila, kaso malayo ito sa bayan kung saan sila naninirahan.
Hindi rin ito maling desisyon, kaya pinag-isipan talaga nila ito ng maigi hanggang sa nakapagpasya na sila. Mahirap pero kinakailangan na nilang umalis. May mapupuntahan pa naman sila kaso malayo na ito sa bayan. Isa yung maliit na nayon kung saan nagmula ang kanyang pamilya. Payak ang buhay doon, nakakaburyong, at higit sa lahat wala gaanong mapupuntahan. Gayunpaman mas mainam na ito kaysa manatili sa bayan kung saan ang problema nila ay parang wala ng katapusan. Nang marinig ng kanyang asawa ang opinyon niya, hindi ito nagdalawang isip. Sinunod nito ang kanyang payo kahit mahirap para sa parte nito na iwan ang kanilang anak. Matapos nilang makapagdesisyon, dito na sila nagpaalam sa kapatid nito. Ang kaso lang, bago sila nito payagan, halos magdebate pa silang dalawa. Di kasi nito maatim na iiwan nila ang anak nila ng nag-iisa. Ayos lang sana yun, pinuno. Ang problema, hindi pumayag si Tay Alud na kunin nito ang anak niya. Ang iniisip din kasi nito, ito naman ang mapapahamak kung magiging ganun nga ang sitwasyon. Gusto rin niyang ipaliwanag ang kanyang rason, pero nag-aalangan siya. Alam niya kasi na katulad nila, ordinaryo lang din ang pamilya na pinagmula ng bayaw niya. Kaya naman imbis na magdulot pa ito ng takot, nagdesisyon siya na umalis sa bahay nito kahit galit yun sa kanya. Hindi niya yun inisip. Ang mahalaga ay mailigtas ito sa tiyak na panganib. Ilang araw ang lumipas. Nakarating na sila sa nayon kung saan nakatira ang angkan niya. Malayong malayo na ito sa lugar na kanyang kinagisnan. Pero kahit papaano nandun pa rin naman ang mga alaala nung siya ay bata pa. Akala niya makakapamuhay na sila doon ng payapa. Ngunit di pa man lumilipas ang 1 linggo, biglang bumisita ang bayaw niya. Sa tulong ng mga taga roon, natunto nito ang kanilang tahanan. Maging siya manoon nagulat, gawa ng hindi nila ito inaasahan. Pagpasok nito sa loob ng bahay, kaagad siya nitong ipinatawag. Yung boses ng bayaw niya, parang may kung anong pag-aalala na hindi niya maintindihan. Kaya naman nang marinig niya ito, dali-dali siyang pumasok at dito niya ito nakita na halos nanginginig na ang buong katawan. Di pa man ito nagsasalita, alam na niya na may nangyayari. Pero hindi sumagi sa kanyang isip na tungkol ito sa anak niya. Pag-upo niya sa harapan nito, napahagulgol ito sa iyak. Di pa yun noon nakapagsalita, hanggang sa nagkaroon na ito ng lakas ng loob na ilahad ang tungkol sa pagkamatay ng asawa at 2 anak nito. At ang dahilan nun, ang anak nila na si Buboy. Sinundo kasi nila ito noong umalis sila Tay Alud ng bayan. Normal na nagpakita ang bata sa kanila, kaya hindi sila naghinala. Dinala nila ito sa kanilang bahay sa kagustuhang ihatid ito sa kanila pagkaraan ng ilang araw. Ngunit di pa man lumilipas ang araw na yon, nangyari ang bagay na hindi nila inaasahan. Sa kasagsagan ng gabi, habang tahimik na nagpapahinga ang pamilya, biglang umakto ng kakaiba yung anak nila. At sa hindi malamang dahilan, inatake sila nito ng walang pakundangan. Para itong halimaw na nagwawala at kahit anong pilit ng bayaw niya na pakalmahin ito, masyado itong malakas. Nagawa nitong patayin sa suntok ang asawa nitong nananahimik at harap-harapan nitong binalian ng leeg ang mga anak nitong walang kaalam-alam sa pangyayari. Matapos nun, sinubukan siya nitong sunggaban pero nakatakas siya. Hindi na siya naglakas loob na bumalik, lalo pat alam niya na hindi pangkaraniwang nilalang ang kanyang nasilayan. Nang makalayo na siya ng bahay, 1 lugar lang ang naisip niyang puntahan at yon ay walang iba kundi ang nayon na sinabi niya. Nabanggit din ito na wala na itong balita kung saan tumungo ang anak niya. Ngunit isa lang ang masasabi nito, hindi na yon ang Buboy na kilala niya. Matapos nitong magsalita, hindi niya maiwasang manginig habang nakikinig. Ang bawat patak ng luha nito ay tila unti-unting pumapatak din sa kanyang konsensya. Ang trahedyang pilit niyang tinakasan
ay mabilis na humabol sa kanila at ang naging kabayaran ay ang buhay ng mga taong walang kinalaman. Patawarin mo kami. Patawarin mo kami. Tanging bulong niya habang nakasubasob ang muka sa kanyang mga palad. Ang kanyang asawa na si Merla, na kanina pa nakikinig, ay tuluyan ng napaluhod at umagulgol ng mapagtanto ang sinapit ng pamilya ng sariling kapatid. Ngunit walang oras para sa labis na pagluluksa. Kung ang nilalang na sumapi kay Buboy ay nagawa ng pumatay ng ganoong kadali, hindi malabong maulit pa ito. Lumipas ang ilang oras ng mabigat na katahimikan. Ang bayaw niya ay nakatulog sa papagdulot ng labis na pagod at takot. Pagsapit ng 10:00 ng gabi, tsaka pa lamang ito nagising. Ngunit kahit nakabawi na, nanatili pa rin ang emosyon sa katawan nito. Hindi nito kayang kalimutan ang nangyari sa kanyang pamilya at ang mukha ng salarin na kumuha sa bahay nito. Pero sa kabila ng galit ng kanyang bayaw, aminado yon na wala itong lakas ng loob para hanapin ang hustisya na nararapat sa mga mahal sa buhay niya na nawala. Dumaan ang mga araw, pinilit nitong mabuhay ng normal. At para makalimot, sinikap nitong maging abala sa trabaho sa bukid. Araw-araw sila noong nagsasaka, hanggang sa kahit papaano'y nakalimutan na nila ang tungkol dito. Inakala nila na hindi sila masusundan, pero isa yung malaking pagkakamali. Sumapit ang huling kabilugan ng buwan. Biglang nagbago ang pakiramdam nila sa paligid. Ang hangin na dati malamig, naging mabigat at may dalang pamilyar na amoy. Ang lansa ng sariwang dugo at nabubulok na laman. Hindi pa man tumatama ang liwanag ng buwan sa lupa, maya't maya na ang pag-alulong ng mga aso. Maraming matatanda ang napilitang lumabas, gawa ng naniniwala ang mga ito na ang ganoong pangyayari ay may dalang kamalasan. Kinontra nila ito sa pamamagitan ng pagsunog ng kawayan at pagpalo sa likod ng mga kaldero. Paulit-ulit nila itong ginawa hanggang sa makapaglikha sila ng ingay na nagpatahimik sa mga aso. Matapos nun, nagsipasok na ang mga matatanda dahil akala nila na wala na ang nilalang na umaaligid sa lugar nila. Nang mapansin naman ni Tay Alud na tahimik na, pumasok na rin sila sa loob at naghanda na ng kanilang hapunan. Kinakabahan man, hindi ito sapat para maalarma. Ngunit nang baluti na ng kadiliman ng paligid, dito na mas lalong tumindi ang mga pangyayari. Pagbukas niya ng bintana para magpahangin matapos nilang maghapunan, kaagad na bumungad sa kanya ang isang anino na nakatayo sa gilid ng isang saging. Malayo ito sa bahay nila pero abot tanaw ito ng paningin niya dahil sa liwanag ng buwan. Hindi ito gaanong gumagalaw pinuno. Ang tindig nito ay baluktot, ang mga braso'y nakalaylay at nagniningning ang dalawang mapupula nitong mga mata. Pagsilay niya sa nilalang na yon, kagad niyang naramdaman ang paninigas ng katawan niya. At sa isang kisap mata, bigla na lamang siyang bumulagta sa lupa. Nang makita ito ng kanyang bayaw, dali-dali itong lumapit. Una nitong isinara ang bintana bago siya nito tulungan. Nakatunog kasi ito na may nakita siyang hindi kaaya-aya, kaya siya nagkaganon. At nang magawa na ito ng bayaw niya, tsaka pa lamang siya nito inihiga habang kinakausap. Tinawag na rin ito ang kanyang asawa, ngunit hindi ito naging sapat upang maibsan ang nararamdaman niya. Noong una nakakapagsalita pa siya, pero habang tumatagal, parang may kung anong bagay ang bumabara sa lalamunan niya. Ilang saglit pa, tumigil na siya sa pagsasalita. Para na siya noong nasusuka at paunti-unti dumidilat na ang kanyang mga mata. Nagsimula na rin siyang manginig at mawala sa kanyang sarili. Habang nangyayari naman ito sa kanya, kapansin-pansin ng kung anong nilalang na nasa bubong ng bahay. Nagpapakawala ito ng kakaibang huni
na may hahalin tulad mo sa huni ng uwak. Nakakatakot itong pakinggan, Pinuno, at sa bawat paghuni nito, sinasabayan niya ito ng maihinang pagkaskas sa bubong. Narinig lang din nila itong lumundag at tumakbo papalayo nung magsimula ng humingi ng tulong ang bayaw niya sa mga kadugo nilang kapitbahay lang nila. Dahil dito kung kaya't dali-dali namang nagsilabasa ng mga ito. Pagkatok nito sa kanilang bahay, kaagad namang binuksan ng bayaw niya ang pinto. Matapos nun nakapasok na ang kanyang mga kadugo at dito na sila nito natulungan. Ang kaso lang hindi naging madali ang kanyang pinagdaanan. Inabot pa ng hating gabi bago siya bumalik sa normal dahil ayon sa tiyuhin niya, malakas na uri ng tigalpo ang natanggap niya. Sino man ang may gawa nito, malalim ang nararamdaman nitong galit sa kanya. Nang marinig ni Tay Alud ang sinabi ng kanyang tiyuhin, hindi siya sumagot. Bagaman nanginginig ang buong katawan, pinili niyang manahimik. Alud, binabalaan kita. Mag-iingat ka. Hindi pa ito ang huling pagkakataon na mangyayari ito. Mukhang matindi ang galit sa inyo ng nilalang. At nararamdaman ko na hinding-hindi ito titigil. Matapos itong ilahad ng tiyuhin niya, inalerto nito ang lahat ng kadugo nila. Ilang araw din itong naglibot at naghanap, Pinuno. Ang kaso lang wala itong nakita. At nang lumipas ang isang linggo, dahan-dahan na namang bumalik sa normal ang lahat. Akala nila ayos na pero hindi nila alam. Naghihintay lang ng pagkakataon ang nilalang. Isang hapon, habang abala sila sa pag-aani ng mangga at saging, may napansing siyang tao hindi kalayuan. Noong una nagmamasid lang ito, pero nung makita niya, kagad itong naglakad papalayo. Subalit imbis na ipagsawalang bahala, may kung anong bagay ang tumulak sa kanya na yon ay sundan. Di siya noon napansin ng bayaw niya, kaya nakalayo siya sa lugar na yon nang walang nakakakita. Habang binabagtas ang daan, doon na nagsimulang maghinala si Tay Alud. Yung taong yun kasi kahit malayo ay parang gumagawa ng paraan upang mapasunod siya. Di naman siya naghinala ng kahit na ano, gawa nga ng inakala niyang ordinaryong tao lang ito. Pero pagdating niya sa isang tagong lugar na pinaliligiran ng talahiban, dito na nagbago ang kanyang pakiramdam. Yung tao kasing sinusundan niya, walang iba kundi ang anak niya. Sa pagkakataong ito, napakadungis na ng itsura nito. Labis na rin yung namamayat at sa itsura nito parang ilang linggo na itong patay. Pagharap nito sa kanya, bigla itong umungol ng malakas at sinunggaban siya. Nagpang-abot silang dalawa. Pilit niya itong pinipigilan pero masyado itong malakas. Madali siya nitong nadadarag at nababalibag hanggang sa makakuha siya ng malaking sanga ng puno. Yun ang ginamit niya pampigil sa anak niya habang nag-iisip ng paraan kung papaano ito matatakasan. Ngunit sa loob ng ilang minutong pakikipaglaban, wala siyang nagawa kundi ang dumipensa lang. Ilang beses na rin niyang sinubukang takasan ito pero masyado itong mabilis. Isa rin sa mga iniisip niya noon ay ang kaliwa niyang binti na kung saan nagtamo ng malalim na kalmot. Hirap na hirap siyang igalaw ito, kaya kung tatalikod siya, alam niyang hindi niya yun matatakasan. At ang tanging paraan na naisip niya ay ang humingi ng tulong sa kanyang pamilya. Yun nga lang masyado itong malayo. Hindi niya ito magagawa ng basta-basta, maliban na lang kung makakalabas siya ng buhay sa lugar na yon. Ngunit ang bawat atake ng kanyang anak ay parang wala ng balak na buhayin siya. Ilang beses na rin niya itong tinangkang kausapin pero hindi siya nagtagumpay. At dahil dito kung kaya't nakumpirma niya na hindi na yon ang anak na kilala niya. Nasaklaw na ito ng espiritu ng demonyo at isa na lamang itong katawan na walang sariling kaluluwa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, walang awa niya itong pinalagan. Sa isip-isip niya, patayan na akong patayan. Ang importante ay makabalik siya sa kanyang asawa.
Ngunit pagtulak niya rito papaatras, bigla itong sumunggab hanggang sa bumao ng mga ngipin nito sa kanyang balikat. Nakayakap na rin yun sa kanya na kahit anong pagpupumiglas niya ay nawawalan ng silbi. Nagpatuloy ang ganong pangyayari sa loob ng ilang minuto hanggang sa makaramdam na siya ng panghihina. Subalit kahit nandidilim na ang kanyang paningin, pinilit niyang tumayo at maglakad. Dahan-dahan niyang tinungo ang labasan ng lugar na yon, dahilan para makita siya ng kanyang mga kasama na kanina pang naghahanap sa kanya. At nung masipat siya ng tsuhi niya, hindi ito nagdalawang isip na tumakbo para tumulong. Paglapit nito, kagad nitong hinampas ng kahoy ang nilalang sa ulo habang pilit itong hinihila papalayo. Nang makalapit naman ang iba pa, tsaka pa lamang siya nito napakawalan. At nung madakip na nila ang anak niya, pilit pa rin itong nagpupumiglas hanggang sa matalian na nila ang kamay nito at paa. At upang makasiguro na hindi na ito makakatakas, inilagay nila ito sa sako bago dalihin sa baryo. Wala silang pinagsabihan ukol dito, gawa ng alam nila na magdudulot ito ng kaguluhan sa baryo. Itinago nila yon sa isang imbakan ng palay na pagmamay-ari ng tsuhin niya. May distansya ito sa lugar nila, kaya anumang ingay ang gawin doon ng nilalang, walang makakarinig. Bago rin nila ito roon iwan, binusalan nila ang bibig nito upang hindi ito makasigaw. Matapos nun, sabay-sabay na itong umuwi para matulungan si Tay Alud na noon ay nahihirapan na dulot sa mga natamo niyang sugat at pinsala. Pagdating ng tsuhin niya, kagad itong kumilos. Mabuti na lang may alam ito sa panggagamot, kaya kahit papaano'y naibsan ito ang sakit na kanyang nararanasan. Hindi nagtagal, nang nabendahan na nito ang kanyang mga sugat, tsaka pa lamang ito nagpahinga. Bagaman nanghihina, pilit na nanatiling gising si Tay Alud upang malaman ang kalagayan ng anak niya. Ayon pa sa tsuhin niya, papatay nila kinabukasan ang nilalang na yon. Hindi nila ito maaaring patagalin pa, lalo pat minu-minuto lumalala ang amoy ng katawan nito. Pagkarinig niya sa sinabi ng kanyang tsuhin, dito na siya nagpumilit na sumingit. Tiyo, pwede bang makita ko man lang ang anak ko bago niyo siya tuluyan? Pwede naman, Alud. Ang kaso lang mahabang proseso yan. Hindi lang isang araw ang paghilom ng mga sugat mo. Kailangan mo munang magpalakas. Yung iniisip ko naman, paano natin maitatago ng ganyang katagalang katawan ng iyong anak? Baka bukas na bukas lang, uuri na yan. Sagot naman ng tsuhin niya. Hindi niyo ako kailangang hintayin. Bukas din pupuntahan natin siya. Dahil sa kanyang sinabi, sumang-ayon lang naman ito sa balak niya. At pagkaraan ng ilang minuto, tinapos na nila ang usapan. Kinabukasan, buong maghapon siyang natulog para makapagpahinga. Di pa nun maganda ang kanyang lagay, pero dahil sa kagustuhan niya na makita ang anak niya, kung kaya't hindi niya ito ipinagsabi. Ayon kay Tay Alud, parang nalason na noon ang katawan niya. Bukod sa nahihirapan siyang huminga, ramdam na rin niyang pumapalya ang kanyang sistema. Hindi na halos maalis ang panghihina na kanyang nararamdaman. Ngunit sa kabila nito, ipinakita niya sa kanyang pamilya na parang mabilis ang paggaling niya. Kinahaponan, kahit hindi maganda ang pakiramdam, tumungo sila ng magkasama sa imbakan ng palay. Malayo pa lang amoy na nila ang baho na hindi katanggap-tanggap. Laganap na ito sa buong paligid, kaya yung mga taong napapadaan doon, napipilitan ng umiwas. May mga nagtatanong na rin, pero hindi nila ito gaanong pinapansin. Pagpasok nila, may dalawa sa kanila ang nagpaiwan sa labas. Sinigurado rin nila na maigi ang pagkakasara ng pinto upang walang makapasok na hindi inaasahang bisita. Doon,
Sa dulo ng imbakan malapit sa kulungan ng kambing, nakatali ang kanyang anak. Kalunos-lunos na ang kalagayan nito, na para bang ilang buwan na itong pinabayaan. Yung balat nito napakaputla na, punong-puno ng sugat at may mga parte na inuud na. Para na rin itong isang baliw na hayop, walang pagkakakilanlan at walang maayos na pag-iisip. Nang maamoy sila nito, bigla na lamang yung umungol ng umungol habang pilit sila nitong hinahanap. Sinubukan din ng nilalang na kumawala, kung saan habang hinuhugot nito ang kanyang braso, kitang-kita nila kung papaano mapunit ang balat nito. Hindi nagtagal, nang lumitawang nabubulok nitong laman, mas lalong kumalat ng masangsang na amoy sa paligid na ikinaalarma ng tiyuhin niya, kaya napilitan itong hugutin na ang kanyang sundang para ito'y tuluyan na. Ngunit nang tagain na nito ang ulo ni Buboy, mas lalo pa itong nagpumiglas hanggang sa gumulong na ito sa lupa. Ngunit kahit pugot na ang ulo nito, nakakagalaw pa rin ang katawan. Nang makita ito ng tiyuhin niya, nagdesisyon itong tadtari ng labi. Ilang metro rin ang lalim na pinaglibingan nila rito upang makasiguro na hindi na yun makakaahon. Pagkatapos nila itong gawin, pakiramdam ng lahat tapos na ang kanilang problema. Ngunit pagkaraan lang ng ilang araw, si Tay Alud naman ang nagsimulang magdeliryo. Tuwing umaga, inaapoy siya ng lagnat. At kapag gabi, nakakakita siya ng dalawang pangitain patungkol sa albularyo na pinatay ng matandang nakakulong sa salamin. Nang gagamot ang mga ito sa malayong lugar na hindi niya alam kung saan. Ngunit sa kabila ng lahat ng yan, isa lang ang kanyang nasisiguro. May masamang binabalak ang nilalang na yon. Inabot ng 6 na buwan ang kanyang paghihirap hanggang si Tay Alud ay binawian ng buhay. Sa loob ng 6 na buwan pinuno, kasabay ng paghihirap ay ang paglahad niya ng mga pangyayari na may kaugnayan sa matandang nakakulong sa salamin. Sinubukang hanapin ng kanyang mga kamag-anak ang salamin na yan, pero pagbalik nito sa bahay nilang abandonado, wala na yun doong nakita pa. Nagkalat ang gamit nila sa loob at punong-puno roon ng mga patay na hayop. Matapos nila itong madiskubre, hindi na nila ito hinanap pa. Di na rin nila ito inisip dahil para sa kanila, ang nilalang ay hindi na nila problema. Wala na rin silang pakialam kung hindi nila nabigyan ng hustisya ang kanilang mga kadugo dahil sa kagustuhan nila na mabuhay ng normal at payapa. Nang mamatay si Tay Alud Pinuno, nanatili sa tabi ng kanyang asawa ang kapatid nito. Bagaman pareho silang nawala ng pamilya, hindi na sila nangarap na muling bumuo pa. Nanatili sila sa lugar na yon kasama ang pamilya ni Tay Alud hanggang sa sila'y tumanda na. Ngunit ilang dekada pa man ang lumipas, nanatili pa ring misteryo at katanungan para sa kanila ang tungkol sa kaluluwa ng manggagamot na nakakulong sa salamin na siyang umalipin at tumapos sa buhay ng espesyal na binatilyo na si Buboy.